So, hello everyone. Hello, everyone. Hello. Hello. So, ayan, we are live. So, welcome to the 10th live discussion for the Blu-ray Book Club. So, for today's live discussion, we are discussing Save the Date? Take Me Home Tonight by Morgan Matson. So, di ba nakamove on? Hindi mo nakaupo. Alam mo ba sa Save the Date? So, Take Me Home Tonight. And for the second time, we are joining our special guest here, which is Richard from Bibliochard. So, yeah. Diyan siya ulit. Yeah, dyan siya ulit. And nasa center siya. And as you can see, lahat kami naka-color blue. Ayan, because My we least are favorite color, actually. Pero, wow. pero bagay kasi sa ano eh. Paborito rin din naman ni Mark Lee ang asul. Pero, ako, Yeah. alam mo, I'm Team Brown, you know. Pero, Yeah. bagay kasi sa libro. Oo. Mm-mm. Yeah. Ganyan na lang ako. So, ayun. So, wala pa tayong viewers and yeah, so Which means okay siguro lang yan which means dahil okay wala lang. pang makakakita. Ng, sa, Parang, oo, ibig sabihin tayo lang muna mag-uusap-usap. Titignan na lang so, ng mga tao yung yung replay. replay. Yes. So, siguro magkaroon mo tayo ng introduction ulit. And then, after introduction, our rating for the book. So, unahin na natin yung special guest natin, which is si Richard. Oh my gosh. Hi everyone, my name is Richard from Bibliophilic Richard on Instagram and Bibliochard on Twitter. And for this book, I rated it, same with Save the Date, 3.5 stars. And I will explain that maybe probably later. So, Luis? Hi, my name is Louis, aka Louis T. So as you can see, I'm a super fan of Mark Lee, as you can see in the name. So my name is Louis. I'm also a booktuber. You can visit my channel, Louis T. And I've been focusing on booktube for more than 3 years now. In terms of YouTube, my YouTube channel is like 6 years old already. So yeah, and we'll talk about Take Me Home Tonight in a bit more. Rating. A rating 3/5. Okay. So, hello, I am Rating Ray. You na are, agad. oh, May rating na pala agad. Hindi ka yes. Para di na tayo magulat mamaya. So, anyway, Oo hi, nga, hello, I may am... kagulatan eh. So, okay. So, today, of course, my name is Ray. You're in my channel. I gave this book also 3 out of 5 stars. So, yeah. Mas taas ng rating ko. Nung Eh point ako naman nung five. nakaraan mataas yung rating ko. Sukdulan nga yung rating ko nung nakaraan. Nung tayong I think, sukdulan nga eh. parang 4.5 kayo before and 5, if I'm not Ikaw di ba mistaken. 4 Kasi ito star is ka for Save the 3.5 and then Ikaw after the... 3.5. Si Richard Kako, I yung think ano ko, 4 4 ka or di ba? 3.5. 4, parang 4. Tignan na lang natin yung replay. Mamaya. Ano rating natin. So, Basta ako anyway, sigurado ako sa akin 4.5. Kaya 4.5. malaking kaya gusto ko magulat kasi baka isipin niya naman 4.5 o ano. Or baka, although si Ray may alam na siya ng context dun sa pakiramdam ko kasi nga sinimulan ko na siya eh. Pero sa isip ko baka magulat siya kasi. Kaya hiniritan mo na wala na. Gusto ko pa naman drum roll pa naman tayo. May drummer. Okay lang yan. Well, anyway, sa Take Me Home Tonight, so ang synopsis nito, it's really a story. It is a YA contemporary, I don't think if it's a romance, pero may romance naman siya. So it is a YA contemporary and we follow two girls, one night, and zero phones. So we are following Kat and Stevie as they try to go to New York and then trying to have the best night of their lives. So parang save the date, maraming nangyaring hindi unexpected happen. So this really talks about more of friendship,
more of family dynamics, family drama, and the Unexpected Pomeranian, which is I really do love that one. So yeah, it's really more of it's really more of adventure and adventure, one night adventure of these two characters. So yeah, so the next one here is the first one, our overall rating. So the reason na lang why we gave our rating. Ako 3 stars, Luis 3 stars, and Richard 3.5. So sino mauuna? Ako muntik ko na talaga siyang ipagsak. Bakit? Dahil nung una talaga, like wala talagang hindi ko alam kung, pakiramdam ko naman talaga ako naman talaga yung problema. Pero alam mo yung parang walang pumapasok sa utak ko. Nung sa unang mga bahagi, yung Mm. siguro parang nagsimula lang siyang magkaroon ng kahit pa paanong glimmer is yung ano na, hindi pa nga masyado yung kay Brad eh. Basta yung, I think yung naghiwalay na sila, doon na talaga yung talagang mas nag-build up. Pero parang ang daming verver, which is, yun naman talaga yung common. From what I noticed with like Morgan Matson's writing, kahit din sa Unexpected Everything, I did feel that. But to me, this was just a lot more draggier. Kinabahan ako, hindi ako aabot ng deadline ng petsa. Sabi ko, alam mo yung parang nag-aral, tapos parang nag-cram ka ng parang nag-cram ka ng proyekto, parang ganun yung pakiramdam niya. Parang, oh my God, maghahanda pa ako, ganyan, mga kaan pa. Ay, pa-dead bat na yung ganun ako kanina. Parang, sabi ko, oh gosh, sabi ko. Tapos, may mga bahagi, although it does talk about like some important themes or parang yung mga friendship, yung mga destiny, mga ganyan, yung mga tawag dito, may factor of destiny din dito eh. Meron din yung family, friendship, basta parang it did talk about like those important themes. Pero parang sa akin in terms of flushing it out, it wasn't really the best. Medyo magulo siya. In fact, yung isang side story, yun yung mas gusto ko actually. Yun yung redeemable sa libro. Kaya nga, two people, no! Don't forget the other person. Napakalaki ng bag. Kung tutusin, dapat hiwalay ng ano siya eh. Dapat hiwalay siyang libro eh. Ang gusto ko, inaabang ako anong mangyayari pagkatapos noon. Yung, you know that person, like, who went all the way to, was that Lake Ontario or was that like the river? Oh my God, like, yun yung pa yung masakit. Oh my God, yung pa yung mas ano ko. Pero yung iba parang, yeah. Ganun ako, yeah. But may mga magagandang ano siya, yun nga, yung tungkol sa destiny, tungkol sa mga, ano ba yan, yung mga tungkol sa pamilya. Parang may mga naramdaman naman akong mga ano na mga, parang there are important themes, it's just that the way it was written. Buti nga na-salvage nga ng mga ganun, kasi kung hindi, sabi ko, ala, baka mas mababa pa to kaysa sa Radio Silence o sa Six of Crows. Naku, alam mo naman yung parang Six of Crows. My God. Oh my God. Oh my God. Like, nanganganib tong mapenta. Actually, alam mo yung, speaking of, malapit mabenta. Manganib mabenta. Kasi sabi, naisip ko lang, yung kay Terry, mas gusto ko siyang like thriller suspense story kesa sa dito na mga nganib mabeta. Oh, and it's color blue. It matches our outfit, y'all. Mga nganib na tumabay. Mas maganda. Alam mo yung mas maganda pa yun? Mas suspense. Oo. Pero tsaka pala, pag naghahanap kayo ng malungkot na kwento, yun din. Another thing is, I think the way that it is being branded also, it's not, I don't know if that's the best kasi pagdating mo dun sa, and yeah, this is gonna be spoilery by the way. Parang ano siya, tawag dito, parang masyadong parang malungkot. And it's so, parang hindi siya, although may mga troubles na nangyari, pero minsan nga yung iba parang, ano na lang siya, parang hindi siya ganun ka-disastrous ni tulad ng Save the Date, talaga may stress ka. Pero like yung, tawag dito, parang, yung daming mga sad moments, yung mga mga letter B, Beckett ba yun? Beckett.
Beckett Yes. naman. Bakit Beckett naman. naman? Anyway, yung mga, ang daming parang alungkot. Parang nga din yung siyang unexpected everything. Pero yung unexpected everything, mukha naman parang dama mo na siyang malungkot eh. Ito kasi parang ano. Tapos, ito pala, kasi parang, alam mo yung parang, ito pa yung parang medyo ano ako eh. Dahil yung sa pagkaka masyadong ma-verver. Like, I'm thinking yung kay, ano to? Yung kay Mr. Campbell. Parang, napaka-pivotal pala niya. Pero parang, yung nga yung sa mga unang kabanata, parang what are you saying? Like I couldn't understand like why is he like annoying? Like this story wasn't like illustrated for me like well. It wasn't like clear. And then later on yung sa play, tapos yung nakita siya with the actress and that. Parang alam mo yung parang gusto mong malaman kung bakit siya ganon, pero parang hindi siya na ano nang malinaw dun sa simula. Baka, well, sabi ko baka ako lang to, and you know, ng mga nakaraang linggo, kung ano mga pinagdadaanan ko, mga pinagagawa ko. Kaya, ayun. Pero, yeah, to me, like, for me, it's a, kahit parang, for me kasi, like, a great book would, despite of whatever you're going through, or, alam mo yung parang dapat mas, nahuhugot ko ito eh. Parang Na-engage. napibihag ka no. Yeah, engaged, captivated. Napibihag ka nito dapat. Bihag. Inisip ko yung Tagalog salita eh. Because I'm speaking in Filipino, y'all. So, parang dapat nabihag ako. Pero yung unang bahagi talaga, hindi. Talagang sabi ko, Ray, isip pa nga namin ni Ray kung anong petsa to. Kasi parang, isip ko, pa to ng August. Kasi parang, nag-decide, nag-gusto ko tayo, sige, 31 na lang. Kasi parang dapat naman din talaga, kasi parang dapat may agwat talaga dun sa, ano yung sa Princess and the Fangirl na BOTM. Medyo maiksi din yung agwat nito eh. Pero, ayun, nakaraos naman, natapos ko. Ang dami ko ng kuda. Sige kayo. Tsaka by the way, sa mga to our 4 viewers out there, Ay, actually, wow. sabay na, Leave your sabay-sabay comment. na, yeah, sabay-sabay namin pinanood, tinapos yung book today. Ngayon lang naman tapos. Lahat kami. So we are really cramming for this book para umabot lang with this live. Kasi earlier this morning, we are actually talking, nag-usap kami kami nila, Luis and Richard, kung itutuloy ba namin or are we going to reschedule kasi nga we are really cramming with the book. But happily, natapos namin lahat, kami tatlo. And sila kasi they read it on a physical format. Ako naman, since nga medyo malayo ako, tinry ko yung audiobook. So I tried to read it on the physical and audiobook as well. So, yeah. Tsaka isa pang trivia, ako yung pinaka-una yata nagsimula. Ako yung pinaka-huling natapos. So Charm is here. Hello, Charm. Yan. I'm here. Hello, Charm. Mag-overall rating ka na. Si Richard muna. Gusto ko si Richard. Parang masarami siyang Oh my God. say. Anya. Ako yung highest rating sa atin tatlo. Because, Chris Aquino. Chris Aquino. Ano kasi, similar kami ni Louis na, it's very chunky considering na it only happens over one night. Parang mas chunky yung unexpected everything. Well, technically speaking. Pero, maiksing ano na kasi yun eh. So, oo. Hi, Charm. It's very chunky for one night. Kaya I felt like it was dragging at very many points. And tapos, I also felt that a lot of scenes were just added. So it felt like a little overkill. Kasi ang daming, lahat ng pwedeng mangyari sa New York nangyari. Kaya yun. Imagine niyo na lang. Spoiler or not, it's up to the viewer or the reader to imagine what could happen in New York on a single night. Pero I rated it high because may trade-off eh. Even though it started slow, yung mga wisps of wisdom nila, tulad ng mga realizations nila independently, kasi
nakasaad dito sa likod na they got separated somewhere during the night, and then they realize something within each other. So it's in those moments kasi within the book na na-realize ko, maganda pala to. Tapos when they all come together, parang nag-weave into some form of tapestry na marami kang matututunan. Subtle siya, pero malaking impact din sa buhay natin in some manner. Yeah, I agree. Yun din naman. Kaya lang yun nga talaga. Yun lang talaga yung dahil kaya siya pumasa talaga. Yeah. Yun talaga yung dahil kaya pumasa. Kasi sa akin kasi pag lower than 3, kasama na siya sa disappointing grades. Kala ko madadagdagan na yung listahan. Sabi ko na gagawa yata ako ng video sa 20 ngayon. Pero mukhang hindi pa. Hindi pa daw. Okay. So, ako naman, with Take Me Home Tonight, to be honest, I have to say with the title of this book, I'm not really a fan of the title of this book. Take Me Home Tonight. But I really felt na parang with this title, it's really more of the romance of more on romance in title. Pero going into it, you've seen the cover, you've seen the back of the book na parang it is a friendship novel. It's okay, it's really fine with me. Pero nung una ko siya nakita sa news na magkakaroon si Morgan Matson ng new book, I really thought that, Take Me Home Tonight is a romance novel. But again, okay lang naman siya, no? With my overall rating with this book, to be honest, I agree with Luis. Sobrang draggy talaga niya at the beginning. I actually read the first half of this book. I take mga 4 days because it keeps, parang gusto ko na siyang i-DNF, to be honest. I really wanted to DNF this. Kumbaga, I really feel like hindi siya proper as of today. Kumbaga, hindi pa siya, kumbaga, hindi pa timing para basahin yung book. Pero going into it, the reason why I keep going, it's because of the dogs' appearances. Yung mga aso dito, I really do love the dogs here, the Pomeranian. Brad, I really do. Parang siya yung parang naging spotlight ng story for me. Like, if without that dog, to be honest, hindi ko talaga siya matatapos. And what else? I agree also with Richard na parang meron tayong mga realization with this book. It is also the same as Save the Date. Marami rin tayong lesson na nakuha. Kumbaga dito, meron din tayong family dynamics na nakuha. Same as the Save the Date. Pero if I am going to compare it with the both, kasi diba parang etong dalawang book na to, Save the Date and Take Me Home Tonight, may mga disaster moments. So parang may similarity sila na parang lahat ng disaster na pwede mangyari sa New York, as Richard said kanina, nangyari. Parang lahat ng malas nangyari during that time, during that one night. So, kumbaga, if you can see it, parang halos parehas with Save the Date. Parang lahat ng pwedeng mangyari hindi maganda with the wedding nangyari din. So, pero if I will compare it with Morgan Matson, Take Me Home Tonight or Save the Date, I would really much preferred with Save the Date. So, ayun. Yeah, okay. So the reason why I gave it a 3 stars, it's because of the dog. And again, ayun nga, medyo draggy siya at the beginning. So let's have some comments here. So mga pets lang sa kalam, Char. Charm said. And then we have Dre. Magandang gabi. Hello, Dre. Mark Lee sa kalam, Hello. Char. Hello. So, okay. So, let's proceed with the next one, which is scenes that resonates the most. So, ako na mauuna kasi medyo maiksi lang yung akin. The scenes resonate me is yung dogs. I really do love Sabi ko dogs. na eh. Yeah. Yeah. Sakto ngayon kasi merong tumatahol sa live natin. Hindi ko alam kung kanino yun. Pero I do love dogs so much. Kahit wala akong aso. I think that's with Richard. That's fine. So, yun. I really do love Brad so much. Ito yung talaga yung parang... I actually saw the hardcover of this one, of Save the Date. Parang meron sila sa likod, yung Pomeranian, yung back of the book. Parang isang picture
na Pomeranian, si Brad. So, sabi ko sayang Save kung the meron date, lang no? Take me home tonight. Take me home tonight, sorry. Yeah, take me hindi ba ako maka-move on na save the date? Take me home, Sabi ko sorry. sa'yo, mukhang mas ano yan eh. Ikaw Mm. yung may mababang ano. Mm. Pero at least hindi nag-ano, 2.5, di ba? At least 3 naman. 3.5. 3 ka dati, tapos 3.5. Yeah. Ayun. So, yun lang naman ang aking yung scenes na nag-resonate the most is all of the scenes nung aso. Mo? Yeah. For me naman, dahil nga dragging yung libro, maraming scenes na hindi mo maaalala. So, most of the book kasi parang forgettable siya. But the ones that stood out to me the most were the ones wherein they were separated at tsaka yung na-realize nila yung halaga ng other person nung wala na sila. I won't go into specifics kasi baka it will give the whole story away, just like almost everything na nakasulat dito, 'di ba? Ang daming spoilers. Pero yeah. Parang naman parang, well, I don't know, hindi ko naman nakita kasi yung physical back of the book, pero the way it's being summarized, yung they got separated and there, parang, yun. Anyway, continue. Yeah, may mga sinabi dito na parang they shouldn't have said it in the back of the book kasi it would ruin the suspense and the surprise when it actually does happen. But the realizations that each of the characters had, they were what gave me the experience that I needed from this book specifically. But like what Lewis and Ray said, I would still prefer the moments that were in Save the Date. Kaya ayun. Ako, well, ito lang yung medyo iba dun sa iba pang mga, ironically, I would say medyo I have a handful. I think yung sa akin, the one that resonated me the most would be yung mas mga nasa dulong scene. So medyo spoiler ito, babala. Yung sa listahan, yung basta yung listahan. So yun, talagang parang, and then I like yung, sabi ko spoiler kasi parang may ginawa pala si Kat dun sa dulo na parang ang ganda lang kasi yung statement niya about like breaking, ano yung parang tinuturusan sa kanya ng nanay niya yung breaking the norms or parang changing the system, which is very relevant to these days. And it kind of reminded me of, Ray, guess what book of the month does it remind me of? Yung breaking the system or changing the system. Wala mo kung ano. Wala mo kung anong ano. Actually, dalawa pala. May isa pang pumasok sa ulo ko. Dalawa. So, pop quiz. Ang hirap, ang dami. Anong dalawa sa tingin mo yung parang, well, knowing me, gano'n. Knowing me. Sa tingin mo, anong mga libro natin sa mga nakaraang BO? Kasi parang biglang naalala ko yung mga BOTM natin ng mga nakaraang one. Doon sa, yung sa ginawa ni, yung parang wisdom na binigay ni Kat. Wait, hindi siya What If It's Us. Hindi. Wait lang. Sa Destiny yun. Pag mga Destiny. Wait. Ikay Maureen Gu? Hindi. Hindi Maureen Gu. Wait lang. Nahirapan ako, wait lang. What If It's Us? Hindi, well, meron din ako naugnay din dito, pero it's more on the Destiny part. Pero hindi yan, kasi yung, ano ko is, nung sinabi ni Kat yung tungkol sa, yung sinasabi sa kanya ng nanay na breaking the systems, yung or changing the systems, ganun. Kasi di ba may ginawa si Kat, tapos hindi aligned kay Mr. Campbell, di ba? Medyo dulong-dulo na to. Sikita nyo, medyo dun sa banda dulo yung parang mas sumatak talaga, na strongly. Hindi naman Save the Date, no? Hindi. Kasi yun yung South Upper. Okay. Sabihin mo na pag, Princess and the Fangirl? Parang hindi yun yung pag-iisip ko, pero now you make me, hindi. Shine?
Yeah, that's Yeah, one. sign, One sign. Yeah, shine. yeah, Kasi sign. parang, Yeah. di ba parang entertainment industry, Mm, y'all. So parang Oo. theater. So medyo parang may, tapos yeah. yung parang, actually kahit yung palang kayo yung pag-uusap niya with, what's her name, yung actress, si Amy. Amy nga ba pangalan nun, yung actress? Sorry, medyo may sa pangalan. Yes. Yun, Amy. di ba? Parang, oh my God, that guy is still, Mr. Campbell is still, he's blah, blah, blah. Parang naalala ko lang tuloy yung shine ng konti, in the behind the scenes, y'all, gano'n, di ba? Yung mga ganong, tinalakay yung mga ganong bagay. Yeah. Tinalakay, I'm saying tinalakay. Go NCT Dream. Go Mark Lee. Hindi na ako makahintay. Tapos, ang isa pa is, You Should See Me in a Crown. Yes, Di ba? Parang, di ba Yeah. yun yung, they were like, di ba si girl, di ba? She's fighting for, fighting. right? She's fighting to change the system, di ba? Parang ganun, parang lumaban kasi si Kat palaban kasi si Kat, di ba? Laban, Yes. laban, fight, ganun. Change the system, ganun. Let's, ganon. Yeah, I agree with that. So, yun. Tapos, ako pa pala, hindi pa pala ako. Ah, Tapos good yun po. nga, tapos yun nga, yung mga eksena ni Terry, yung talaga, yung saan, lalo na yung anong parang sabi ko, gusto ko talaga, parang dapat hiwalay siyang kwento. Easy, kasi parang, kasi sa kabilang banda, baka isipin ng ibang mababasa, parang anong nangyari kay Terry, parang iwan lang. Pero sa kabilang banda rin, nung pinakita nga yung nangyari kay Terry, parang siguro yung iba iisipin, tulad ko, I want more of that. Like, I feel that it could have been a separate book. Pero dahil nga medyo nabigay na yung mga parang gusto ko na lang malaman kung anong mangyari pagkatapos nung kwento ni Terry. Parang gusto kong yun na lang yung sunod na libro ni ni Morgan Matson. So yun talaga yung mga tumatak sa akin mga eksena. Okay? Ito, yung number 3, kahit ako na magbabasa na itong number 3. Number 3 na tayo, may mga sasabihin pa kayo. Okay, sige. For Richard, any connection between the book? Well, kasi dahil hindi pa nabasa ni Paring Ray yung Unexpected Everything. I have read it. Kasi hindi ko talaga din makita talaga at all. Kasi medyo nasa unang bahagi. Saka nga ako sabi niya agad, meron na. Sabi ko, ano meron? Parang isip ko, ano yun? Parang yun kasi walang pumapasok sa aking neurons, diba? Parang may malaman, cameo. ano yung ugnayan sa pagitan ng Unexpected Everything at Take Me Home Tonight. So, what's the connection between or ano yung mga ikaw di ba sabi ka nang sabihin to. Yeah. Go for it. Since this is Morgan Matson's 6th book and she has this hobby, I think I'd call it a hobby. She likes to give cameos or references to her other books. I really looked for them within this book and looked into the other 5 books then, and I actually found connections to each of the 5 books talaga within this book. Tsaka nag-research talaga ako sa Goodreads and all to confirm. And sinabi ng mga fans na sinulat to ni Morgan Matson as parang a tribute to the fans daw of her books. So do you guys really want to know yung reference? Super spoilery ba yan? Kasi Morgan Matson World, parang SM Entertainment lang. Yung Kwangya, mga ganun, parang ganun. Tapos parang may pagkakaugnay-ugnay yung bawat isa. They're like connected. Parang ano lang yung mga SM songs lang, yung mga, alam ng kapatid ni Richard yan, yung mga Ay, Tapos oo. parang may di ba? Parang masabi, parang may connection yung NCT sa EXO, sa Red Velvet, sa Shiny, ganyan. Ano yan? Parang, yun? Nasabi mo? Morgan Matson World. Sige. Bahagi mo na. Babala, baka may spoilery po, mga katauhan. Kung gusto niyo po, i-mute niyo muna kung kayo na bahala. Pero mention lang naman. Hindi siya spoiler sa story. Okay. Pero the book only mentions the Pierce, anong tawag doon? Yung art museum pier, the Pierce one. Yun ba yung kung saan binenta yun? Yun ba yung binenta? Doon ba binenta yung kung museo na saan parang nagtatrabaho yung
Nanay Nagtatrabaho ni yung mama nanay ni Stevie? Stevie. I think Yeah, Stevie. Stevie. Yan. Kasi andun yung Pierce na art gallery sa The Ay, Unexpected hindi na, Everything, di ko natandaan. kung saan Ewan. nagtatrabaho yung friend ni Andy, or it's either Andy or Clark. Yeah. Okay. Ay, Mention talaga, meron. For every book. Well, sa Amy and Rogers, andun, I think minention naman talaga si Amy. And then, for Second Chance Summer, minention na pumupunta si Kat sa isang, they have this lake vacation with her family before. Was it Kat or Stevie? I can't remember. No, I think it was Stevie. Stevie siya. Yeah. Kasi siya yung parang mas sa pamilya, si Stevie yung mas Stevie. backstory sa pamilya. Yeah. Siya rin yung may hugot sa family. And then for, ano bang susunod na libro? Since You've Been Gone, walang spoiler dito ha. Yung mention lang talaga. Si Beckett mismo. Si Beckett is yung younger brother ni Emily. Emily Hughes? Yeah. Tsaka sa Save the Date. SEOUL Lakas maka-throwback. Nalabasan ng mga edad. Ano yan? Wow. Wow. Joke lang. Tapos, ano ba yun? Sa Unexpected Everything, yung sibling. Yung Pierce. So, yung huli, Save the Date. May isang character lang na minention, si Zach Ellison, from the beginning pa, first chapters pa. Ay, parang may yung parang quote-unquote Yung parang, crush pa yun. Yeah, yung crush. Tapos sa Save the Date, ano lang siya, minention lang din siya na part siya sa school paper. Yun lang talaga yung connections nila. Pero those little things na nilagay ni Morgan Matson. Ay, side. Hindi ko napansin. Ako din, hindi ko napansin. Iba talaga pag fan ka ni Morgan Matson. Iba talaga pag yung nabasa super fan, tapos nabasa lahat. Wow. Tapos, parang ngayon, parang mas maganda yun kaysa sa Let It Snow. Yung sa Let It Snow, may mga ganyan din, di ba? Yung mga, yung tapos biglang may isang karakter doon, tapos biglang yung murder. Ganyan, di ba? Masigit lang yun. Let It Snow is actually my least favorite sa BOTM natin. I think I gave it 2 stars. Teka. I rate 2.5 yata. Ay, hindi. Ako yung wala ka, yung absent ka. Yun yung lowest ko sa Blouray BOTM. Yun yung pinaka, ko. Radio silence. Tapos ang haba nga ng usapan namin ni Martin. Tapos 2.25 to 2 oras. Ayan. Ano pa? Meron ka pa bang maitadagdag? Mr. Bibliophilic Richard? Gusto ko pang sabihin ano pa yung connections, pero baka for sure spoiler na siya. But I won't mention it na. Pero meron pa talaga mga tidbits. Kasi I think kaninang umaga na sobrang shocked ako sa nabasa ko sa dulong bahagi. Basta. Kaya it was exciting to read. Actually, yung ending medyo siya, medyo parang nabitin ako ng konti. Parang manunood na sila nung parang bago. Yung ginawa nga ni Kat, because she is brave, Kat are brave. Dami ang cat sa opisina ko. May cat din kami dito sa bahay, di ba? Pusa? Oo! Kaya di ba kayo aso? Can't relate because I'm a cat person. Meow! Tigers! Cats, they're part of the cat family. Mark Lee, tiger. Di ba? Nasingit pa si Mark Lee. Nasingit pa si Mark Lee talaga. Hindi talaga mawawala. Hindi mawawala. Abangan nyo pala yung unwrapping sa channel ko. Abangan natin yan. So, the next one here is
if you are outdoors and do not have a mobile phone, what will you do? So, yung reference na to kasi dun sa New York, Kat and Stevie is somehow nawala, nasira ang kanilang mga gadgets. So, during their time sa New York, wala silang mobile phones. So, tayo kaya, paano kaya kung walang mobile phones? Tapos, nasa labas tayo. Paano nga kaya nung araw? Kasi mga payphone yung mga yung mga katauhan nun, eh. Kasi tayo lumaki tayo may mga kasama tayo pero yung mga tao nun no, hindi pa uso yung sa payphone lang halimbawa kailangan makipag-usap. Pero pag ganyan paano kaya yung mga pagkikita-kita 'no? Parang paano kaya nila nagagawa yun? Ano, Di 'di mo ba dati 'di ba mga love letters pa, tas ang tagal pa Oo. dumating, 'di ba? Ay gumawa Yung ako mga niyan, PayPal. snail mail ako noon, yung Snail mail, yeah. mail tapos lalagyan pa ng stamp, tapos ano pa yun, dididaan mo pa yung Yeah. stamp, tapos para ano po, ₱1 so bibili ka pa ng isa pang piso sticker, ganyan. Uy, bata pa ako naggaganyan kami ng pizza ko no sa Batangas noon. Bigay-bigayan lang kami ng sulat. Trip-tripan lang namin magsulat-sulatan, ganun. Kamis nga yung mga ganyan kami magkumustahan pag magbibigay kami. Tapos tatago pa namin yun. Pero naisip ko lang, pag ngayon, sa panahon ngayon, paano nga kaya? Ano na lang siguro mag-isa lang sad boy life, gano'n. Tapos, punta akong bookstore, gano'n. Ayun. Let's go to the bookstore. There. Yeah. Basa-basa tayo. I think nung nakita ko tong question na to, una ko talagang naisip is yung books nga. No, talagang magbabasa ako ng libro kung wala akong mobile phone or anything na for entertainment purposes. Tapos kung buhay pa yung yung Tower Records of Music. Ito parang chinika natin to noong nakaraan. Ano yun? Okay lang naman kasi hindi naman to super confidential yun. yung pag tumatambay sa Tower Records of Music One, oo. Yung, di ba, may mga sample na mga albums. Tapos tatambay ka lang dun. Tapos parang nakabantay ka. May nag-aabang pa. Parang hindi, ayoko. Gusto ko soloin ito. Makikinig ako itong album. Ulit-ulit ko tong track na to eh. Parang nun yung kay Pink, inuulit-ulit ko yung Dear Mr. President nun eh. Paulit-ulit ako. Di ba? Kay Kelly Clarkson yung Because of You. Ulit-ulit ako nun. I'm never straight. Sabi ko nun, tapos wala, kasi hindi pa uso nun yung yung mga YouTube nun. Talagang abang ka lang pa. Abang akong na may palibreng play dun sa Tower Records. Tapos tatambay ka dun. Tapos okay, mag-grocery muna yung mga magulang nyo. Ganyan, may gawin. Dito na lang muna kami nung hindi pa ako super bookworm nun. Pa lang, nung HP pa lang yung binabasa ko ng mga panahon na yun. Tapos, pa ako ng super lagi akong tambay sa Tower Records noon. Sa ATC, naabutan pa mo yun, Ray, ATC, Tower Records. Tapos, pag may pera ka na, may budget ka na, bibili ka na ng album for 50, ganyan. May 425, depende dun sa artist. Tapos, pag wala kang tsaga-tsaga muna sa, libreng, listening testing, tapos uulit-ulitin mo, yun lang yung patutugtugin mo. Tapos hindi ka aalis kasi baka umalis ka, baka may ibang tao na tumambay. Hihintay ka, or pecha pa siya aalis. Kung tulad mo rin, gusto rin tumambay at mag-pin siya, di ba? So, oh my God. Di ba? Ayun. Tsaka uuwi na lang siguro kung pero dati nangyari sa akin, galing akong Enchanted, kinamalas-malasan, nalobat yung cellphone ko. Yung mga kaopisina ko nun, ayaw pa nila umuwi. Ito talaga legit na parang, I think this is kind of, now come to think of it, this is kind of like, take myself home tonight. As in legit, like, 5:30 na yun, wala pang gustong umuwi. Kasi gusto pa nila mag-EK, ganyan. Ako, parang may plano pa ako nun pagkatapos gusto ko na umuwi. Kinamalas-malasan, na-discharge yung phone ko for some odd reason, kasi mainit yata or what. So, patay, wala akong phone. Sabi ko, hindi ko tuloy wala akong makausap or wala akong mapagpaalam or something. Talagang umuwi talaga akong mag-isa. Galing Santa Rosa, papunta dito sa bahay, legit. Wala akong phone, ganyan. So parang, hindi ko alam yung magulang ko yata, nag-aalala kasi nga,
ano pa ako, EK pa ako sa Taroso. So, hindi na ako nag-text. Wala akong paraan para masabihin. Sabi ko, uwi na lang ako, ganyan. Oh my God, like, oh my God. Ganun yung naranasan ko yun. Walang phone. Umuwi ako galing EK, papuntang Metro Manila. Hirap din nun, no? Ako naman, actually, kapag minsan, ngayon kasi, di ba, sobra yung technology natin. Parang ako naman, if ever, no, kung maiba yung question, sa totoo lang, yung sa phone, parang hindi ko na rin kaya yung phone lang na walang internet. Alam mo yun, parang ngayon, nowadays ngayon, parang feeling ko balewala na yung phone pag walang internet. Parang for me, parang ngayon kasi syempre, ngayon, hindi na rin usong minsan ang text message. Minsan messenger na lang, Viber, Can't gano'n. relate. Can't relate. Kasi ako, naka-freedom, oh my God, medyo personal. Pero okay lang, hindi naman siya. Naka-freedom plan kasi ako. Kasi kahit prior pa, hindi talaga ako like, mahilig mag-text o tawag. So, pag may plan, parang sayang, hindi ano. So, naka-ano pa rin ako, freedom plan pa din ako. So, pag nagano ako, kung ano lang yung ginamit ko, yun yung babayaran. So, parang sa akin, at saka paraan ko din yun, na parang, pag nasa labas ako, wag niyo masyadong ano ito. Tsaka, alam mo, mas nakakapagbasa ako outdoors kasi nga dahil wala akong internet. Yung pagki-wifi na ako ganyan. So, talagang, as in talagang ma-maximize. You're gonna enjoy the moment because you don't really have to look at your phone. You can go around the mall, hop around, whatever you wanna call it. As in, parang yun, kaya talaga, kaya ako pag ganyan nilalabas, uy, pahingi ng ano mo ba in case sakali lang. Kahit ako na lang mag-adjust, ako na yung tatawag or something, what. Pero yun, hindi talaga ako like on yung data pag nasa mall. No, hindi ako gano'n. Can't relate yet. Can't relate yet. So, ako, uy, ako pag kunya nag-hangout tayo, hihingi pa rin ako ng mga number ninyo kasi ganun pa rin yung paraan para ma-communicate. Pag nasa bahay kasi may wifi, so mas mura, mas tipid. Pero data, sus ko, naku. Ayan, tama yan, Dre. I can read that. Yeah, I have dala ng libro. Ngayon, hindi ko kaya makawis from labas sa city namin. Wala sa app or Google Maps, yes. Baka maligaw. Ako pag Metro Manila naman, parang kasi medyo for some odd reason, medyo maano ako sa mga lugar. Dati, nung bata ako, pag kunyari pupunta kami sa around Ayala, Alabang, or sa mga village, or kahit BF, or kahit even basta kahit anong subdivision na, within the southern part. As in, nasama ako kasi, yun nga, minsan tanda ko yung daan. Kung yan, pupunta kami ng isang kanto dito, let's say sa Ayala, Alabang, o di kaya sa kung Alabang Hills man. Ewan ko na ngayon kasi hindi ko na, tagal ko nang graduate Pero, nung mga elementary, ganyan, high school, pag may kunyari yung kapatid ko may practice siya somewhere, nasama ako kasi alam ko kung may pupunta kasi alam ko kung paano. So, yeah, kind of a Google Map myself. Kaya nag-geography yata ako. Mahilig kasi ako magtingin-tingin ng mga mapa, ganyan, magtanda-tanda ng lugar. Dati nung bata ako, kabisado ko yung exit ng SLEX at kahit din pati NLEX din pati. Nung bata ako, kabisado ko siya. Pero ngayon hindi ko na siya kabisado. Ewan ko, basta yun. Pero dati, kaya parang alam ko na kung, ay, etong exit to, malapit na tayo, dito tayo papasok, ganyan. Ikaw, Richard? Ako, this happens to me a lot of times talaga na I sometimes leave my phone at home or namamatay yung phone ko. In fact, iwan sa opisina, minsan mag-lunch break, iwan sa opisina. Kasama charger. Diba naka-charge pa? And yung pinakagrabe is, nasa ibang country ako, tapos lumabas lang ako, tapos namatay yung phone ko. Wala, I just spent the day with myself. Walang picture or anything. Kumain lang ako, naglakad-lakad, hanggang, and in going home lang talaga, I just asked people for directions kung saan yung hostel ko. Pero notice ko na napaka-liberating siya na feeling. Yung tulad you can ng really feeling, maximize the moment. Oo. And I'm grateful din na
maganda yung araw, may dala akong libro, tapos Mm. nakaka-people watch din ako. Yung mga nakakahalubilo ko yung mga taong hindi mo normally nakikita. Kasi ibang country, so ibang culture din. Kaya yun. Then, that also happened to me in Metro Manila. And being a Cebuano, I'm really not familiar with the places. So, good thing andun ako sa isang mall. So, nagkape na lang ako. Tapos, naglakad pa uwi. Kasi malapit lang naman. Good thing nakaka-navigate din naman ako. So, at least. But when in Cebu, normally, nangyayari yan sa akin. I would sometimes leave my phone at home. Although not deliberately. Minsan talaga naiiwan. Even though, like what Ray said, I have a phone, pero ano siya, naka-postpaid. So, parang tinitipid ko yung data ko. So, ayokong gamitin siya all the time. But when I'm outside, may times na kinakailangan mong gamitin. Pero may times din na parang ini-enjoy mo lang yung moment of freedom mo away from this virtual world. Kaya, liberating talaga siya. And in fact, I've made quite a number of friends din because I didn't have my phone and I was just walking around the mall or sitting in a cafe or just minsan nagdadala ako ng journal ko at nagsusulat tapos may magtatanong, uy, what are you writing? Or kung ganun. Tapos of course, since tayong tatlo readers, hindi mawawala yung tambay sa bookstore. Yeah. Meron naman tayong wallets. Phone lang naman ang hindi nadala, di ba? Ay, So, pwede may mo bilhin. naalala lang ko kasi sinabi ni Richard yung ibang bansa. Kasi parang ang nangyayari, kasi nung pumunta kami ng SG, yung SIM na inano namin, nagka-problema. So, nagka-problema yung SIM, hindi gumagana. So, parang ang ano namin is parang nakadepende kami sa wifi, ganun pag may wifi yung lugar. So, doon lang parang maka-internet. Pero ang ginagawa namin, meron kaming oras na tinatakda, tapos merong kaming tinatakdang lugar kung saan kami kikita, tapos ganitong oras. Alam niyo, walang saysay yung mga cellphone namin kahit meron kaming kami, kumbaga hindi naman kami, yung kaisa-isang SIM na meron kami, hindi pa nagka-problema pa. So, parang, alam mo, dahil nga wala kaming mga parang kanya-kanyang SIM, ganyan nung So, parang ang ginagawa namin, ganitong oras, dito tayo magkita-kita. Parang lang, di ba? Yung sa dito sa, di ba? Oh my God, naisip ko yun. Na-connect natin. Napaugnay. I was able to connect that. Like, ganun yung nangyayari. Kaya hindi kami parang nawawala, hindi kami kumbaga, kahit naghihiwalay kami, parang pa rin okay. Ako nga, dati nga, nung dumaan akong Kinokuniya, tsaka parang may isang, parang doon parang mala chapters and pages. Yung parang, alam mo yung parang may mga lang, mesa lang namang mga yung may mga used na libro. So, parang, dumandaan pa ako doon, pero nagkita pa yung, dito tayo sa food court pagkikita. So, dito sa bandang ganito, may tuturo lang. Okay, parang ganun yung eksena namin. Kasi wala kami mga cellphone. Yung mga wala ko naman, di naman masyado matechi, di naman wala sa mga sockmed, ganyan. So, parang, ganyan. Oh my God, I just thought about it, that happened to me, y'all. Totoo. It's true. Nangyari din yan sa akin sa SG din. And I was with my best friend. Magkaiba kami ng tirahan. Same trip nung namatay yung phone ko. We just agreed na we'd meet somewhere. Tapos wala akong data, wala akong kahit ano doon. So nagkita parang I just let fate decide kung magkikita ba kami o hindi. At thank goodness na nagkita naman kami. Kahit medyo malawakan yung area na meeting place namin. Sobrang fun. It's amazing pala na yung mga ganon, yung mga going offline, off the grid pala. Yeah. Meron kang pang chika. Tapos bago tayo magbasa ng mga komento. Yeah. So, wait, wala. So, sabi ni Charm, can't live without my phone kasi ginagamit ko yung escape sa mga awkward moments. Totoo, I totally agree with that one. Especially kapag
alam mo yun, minsan talaga may mga awkward moments na parang, alam mo yun, wala kang ginagawa, na parang hindi mo alam kung anong gagawin mo, so you have to open your phone. And add ko na lang din, no, kaya gusto ko rin na may phone akong hawak kasi mahilig ako sa pictures. So halos lahat na I took capture, especially kapag nagta-travel and stuff like that. So minsan kapag wala akong phone, parang feeling ko I'm missing something, parang some Digicam. memories. Yeah. Digicam. Wala akong digicam, hindi ako mayaman, wala akong digicam. Mura na lang ngayon ng mga yung mga Sony ganyan. Wala nang dati mahal, ngayon Okay. So, dito, sabi ni Jay, kapag wala yung phone ko sa outdoor, kinakabahan ako kasi baka nawala na pala. And then, yes, try ko na yung mag-journal sa cafe. Sarap sa feeling. Then from Christine, I'm sure Richard can relate sa best and worst time na walang dalang phone sa Cebu during sinulog. Yes. Nangyari na yan. Kasi kapag sinulog, kasi yung phone lines talaga parang nawawala. Okay. Kasi dagsaan yung tao at sabay-sabay yung tumatawag, nagte-text. Kaya parang, anong tawag dun sa term? Parang nagba-block out yung networks. Kaya good luck sa paghahanap sa friends. Kasi marami ring tao, no? Oo. Nangyari na yan sa amin. I think ni Christine mismo. Kayong dalawa. Yeah. Good times talaga, good times. Naalala ko tuloy, Trace, sabi kapag yun yung kinakabahan si Trey pag nawala na yung phone niya. Naalala ko tuloy, baka sa kaba-vlog mo bigla na-snatch naman yun. Na-snatch naman yung phone mo, no? Alam mo, yun tuloy naisip ko. Kasi dati, si Blissful and Bookish, nag-comment sa kanya. Parang sabi niya, wow, lakas na loob mo mag-vlog outdoor. Sabi ko, baka ako natakot ako kasi baka massage. Parang isip ko, nga, no. Ako yung tipong, sige, wala akong pakialam kung may mga nanonood. Hindi yun yung ngayon, parang dati wala lang akong pakialam ko. Sige, vlog outdoors. Pero, nga, no, nakakatawa. Baka nga naman biglang vlog ako, biglang may maghagilap pala ng phone ko bigla habang nanonood. Hindi wala akong bala. Kahit isipin yung hindi ko kayo kilala. Hindi naman ako kilala. Sige, vlog ako dito. Pero yung yung sabi ko, nga, no, baka biglang may magkumuha ng phone mo, magpag-interesan, di ba? So, yun, naalala ko lang. Yung snatcher magtutuloy ng vlog mo. Eto po, na po itong sekreto. Mamaya po, may live online selling po tayo. Isasawa ko po ito. Kaya wala rin ako masyadong vlog kasi hindi ako comfortable mag-video in public. Ang kadalasan nakakalimutan ko na talaga mag-video kapag nasa labas. Ako naman baliktad. Pag nasa labas ako, I make sure na meron akong footage ng mga videos ko. As many as possible. Yeah. Bookstore tour. Oo. Footage, pero yung tipong nagsasalita yung, so hello everyone, I am now at the mall right now. Look at me, I'm gonna go now to Fully Book. Alam mo, subukan nyo yan. Kasi actually si Jorm dati, ang ginawa niya kasi, yung sa una niyang, hindi mauna, pangalawa ata, si Jorm's Chapter, yung pangalawa niyang video, nag-vlog kasi siya sa Fully Book. Ganun naman kasi yung ginawa naman niya kasi. Ganun, kung mga alam mo na yung mga kakulitan. Malamang talagang masisita ka talaga pag ganun. Pag nagva-vlog kayo dapat sa mga bookstore, dapat yung lang, yung sa hindi pa kasi tayo sponsored kaya wala pa tayo, hindi pa tayo sponsored, kaya dapat lang, discreet yung lang. Pag nagpo-phone, kunyari nagpo-phone ka, pero pala pero nag-video ka na ba lang gano'n? Ganun ka lang, Pero sa national, hindi masyadong ganun kahigpit Sa Fully Book Ako usually, ang ginagawa ko, bibili muna ako ng libro, tsaka ako mag-video. Para alam mo yun, confident ka na, may binili akong libro, pwede na ako mag-video. Parang ganun yung feeling. Considerate mo sa pag may ginawa ka. Like ako, nung kinuha ko yung Shatter Me series, medyo nag-vlog talaga ako doon sa lugar na yun. Tapos, nagpatulong pa ako, pero my God, kaya naman nabala ko pa si ate ko. Sige po, sabi ko, no worries, ganyan. Mapapag-atis ko si ate. Pero ito ang isa pang thing. Kapag may
although I don't think they're working anymore, pero pag may kakilala kang nagtatrabaho sa Fully Booked, alam natin yan, yung mga dati Yeah. nating ano dyan, yung mga dating nagtatrabaho sa Fully Booked dyan, Mm. nakakapag-picture ako nun, isang araw, 2 Fully Booked branches with 2 Philo Booktubers, galing. Pero hindi ako nag-vlog kasi may sakit ako, so parang wala ako dun sa mood mag-video. Nag-picture lang kami nun. Hi Kim Reeds, and hi Ken, miss you Ken. Si Kim, dati siya nag-work sa Fully Booked. Tsaka si Ken yata parang sa iba na. Dati rin, hindi ko alam kung nandun na, pero dati, dumayo pa ako ha. Like, I'm from the South, pero dumayo pa ako ng North. Quezon City, ng North. Dumayo pa ng S ng Trinoma at saka SM North. So, it's a handful. Pag nag-Fairview na ako, good. Talagang I'm so awesome. Yung parang katumbas ng pag Fairview, kung may taong galing Fairview pumunta ng Cavite, mga ganun siguro kalayo. O Las Piñas. O maski Las Piñas ata. Basta ganung level. Layo din yun. Sabi sa Google Map ba ako? Charot. Yan. Ayun. Ayun. Uy, lumampas tayo ng 50 minuto. Yeah. So, and this is the last question. I think hindi naman to question. Parang overall na lang siya. So, conclusion and final thoughts about the book, Take Me Home Tonight. Sabi ko sana, save the date na naman. Take Me Home Tonight by Morgan Matson. Ayun na nga, yung sinabi ko, yun. Parang mas maganda yata yung kay Terry Binukod. Tapos, nakuha ko yung parang, I feel that nararamdaman ko rin sa ilang eksena yung parang, please take me home now. Parang take me home tonight. Kasi nga parang, this has been like a very rough night overall. Like, hello yung kay Stevie, yung kanyang mga personal churut na tapos nahiwalay pa siya kay Kat, na sobrang clingy niya kay Kat. Tapos si Kat nga, yung pagpunta niya sa, ang dami kong ordeal na pinagdaanan, tapos ganito lang, parang, alam mo yung pakiramdam yung halimbawa, parang, oh my God, I went tapos minsan na lang parang fortunately, parang, although I'm thinking baka minsan dahil nga sa ganun, kung ako rin si Kat, parang isip ko, gahanapan ko ng paraan na magustuhan to. Pero ang nakakalungkot lang kasi hindi, ang dami yung sinakripisyo, tapos yung play na yan, ano yan, parang what the, tapos oh my God, tapos parang, alam mo yung, hindi ko alam, parang, sobrang, I felt like yun nga yung kwento tungkol kay Mr. Campbell, dapat mas, mas naging malinaw, mas dapat na na parang yung, ayun nga, parang na lang siya ng mga, yung sa tawag dito, dun sa mga sumunod na eksena. So, ayun, hindi ako character-driven na tao, pero parang sa akin yung kwento sa likod ng karakter na yun ang pake ko at yun ang kulang. At gusto ko talaga yung kay Terry. Tapos may mga konting geography. Hinanap ko talaga yung mga lugar eh. Hinanap ko yung Google Map, yung teka. Subukan ko i-Google Maps kung matatanda ko. Parang, alam ko, teka ha. Okay din yung okay din yung subplot ni Terry. No, parang yan ang nagpabuhay. Sabi ko nga, yan ang Basta ka aso mga ko. nagligtas. Sa aso ako. Si Brad lang may dahilan kung bakit tuloy nagkanda leche. Kaya nagkanda hirap-hirap yung mga bagay-bagay dyan eh. Dahil ni Brad eh. Tapos, sabi yung si Beckett naman. Teka, hanapin ko yun na yun. Hanapin mo. Teka lang. Yung lapit na kay Cornwall. Letter B yun eh. Tanda ko. Tapos, Ogdensburg to. Tapos, hindi pala letter B. B kasi Beckett. Clayton. Umabot sila ng Clayton. Parang dun banda eh. Hindi ako nagkakamali. Kasi alam ko walang tulay na mag-uugnay sa Canada. Pero parang, iisip ko tuloy, paano sila nakarating ng Canada? Parang, Brockville, Canada yata sila lupunta. Pero ang layo nun ha. Kasi umabot sila ng Clayton to, layo talaga sobra ng Connecticut to Canada talaga. Kasi sobrang layo. Medyo malaki-laki ang upstate ha. Pero yung, di ba dumating sila ng Clayton, New York to Brockville. Tinignan ko talaga, ginugil ko talaga. Brockville, Ontario. Kasi mahilig nga ako kasi gusto ko nga punuan ng mga tao yung mga lugar na yan. Tapos magkaroon ng bookstores, I love geography.
Oh, So, kayo. Richard. Feeling ko mahaba yung sagot ko. Sige, ako na Oh, sige, muna. sige, Kasi kuya, sige. maiksi lang naman yung akin. So, ayun nga, with my conclusion and final thoughts with the book, may lesson siya. There is a That's lesson. true. Ayan, oo. May So, value. May halaga siya. recommended ko pa rin naman siya. But again, I gave it a 3 out of 5 stars. My favorite scenes here, all of the dogs, yung Pomeranian and stuff. And then, ano pa bang favorite ko dito? The romance, hindi masyado. Wala naman masyado siya. Hindi siya focal point ng story. It's really more of the friendship between Stevie and Kat. And the family dynamics from Stevie and her parents, her father, which is medyo emotional din. I have to say that. Nung binabasa ko yung portion na yon, parang I felt it. I felt it naman kahit papaano. So, ayun. If you were going to read this, siguro be patient kasi sa umpisa talagang mahirap siya. Mahirap siya na makapasok dun sa kwento. Pero once nga na naghiwalay na si Stevie and si Kat, medyo naging interesting siya. And especially with Terry, yung subplot, okay rin siya. The writing style, That's the plot, y'all. yeah, and yeah, that's Mas maganda pa yung plot na yun kaysa Truly Debuts. kasi Tsaka meron, Sadie. mm, Yun, yung nga, mga yan, yung mga very hype na mga guess na market na. mm. Yeah, I totally agree. So, yeah. So, yun lang yung ano ko, conclusion and final thoughts ko. Recommended pa rin naman. Pag nabasa niyo na yung ibang Morgan Matson, I think you will enjoy this too. True. Mm. For Take Me Home Tonight, yung first tip ko talaga, don't read the entirety of the synopsis. Sobrang daming spoilers na parang nawala yung excitement ko nung nangyari. Mm-mm. Tapos, and it's true na, it's very dragging. You have to be patient with the book. As with every Morgan Matson book, her stories are slow to start, but there's a payoff at the end, wherein for this book, it's perfect for readers who love character dynamics. The plot, like what Lewis and Ray said, the plot isn't the strong point of this book, but it's the character dynamic, the relationships between the characters, the friendship, and the family dynamics, much less on the romance. And as since Morgan Matson loves dogs, for sure meron yan in every book. And then tulad ng natutunan ni Stevie at ni Kat, yung parang yung story kasi nito parang yung buong buhay nila nasa Connecticut lang. Tapos they have one night to explore New York together. Yung parang first your first step outside your comfort zone will always be jarring to your perspective. But once you discover more of it, you'll realize that your comfort zone was never meant to be the place you'll always end up with. You'll always end up somewhere else where you will grow. And tingin ko both Stevie, Kat, pati si Terry, and yung other characters, maraming natutunan throughout the story. Well, di ba, naglitanya na ako. But that's Hopefully what na. but that's what's good about Morgan Matson books kasi. And I'm not saying it as a fan. I'm saying it as a reader lang. And tinitingnan ko kasi andun yung phone ko na kung nasaan yung mga screenshots ng quotes, pero karamihan ng quotes na screenshot ko is about growth and stepping out of your comfort zone, and what you have now isn't always what's going to be what's in your life, because basically everything will change. Oh my God. May naalala tuloy ako since nabanggit mo yan. Meron nung isang bahagi kasi parang yung kay Kat at Mr. Campbell, di ba? Parang Kat has this like idea of Diba? Mr. Campbell. Remember, anong kwento to na save the date, di ba? Like, pangalan nito, sabi ko, mahina ako sa pangalan, Charlie. Yeah. With Jessie, di ba? Nabanggit niya yung Yeah. I had this idea of Jessie. Yes. So,
Ang galing-galing talaga ni and, Richard na. and even sa family ni Charlie, di ba? Parang tingin niya perfect family yung ganun. Although parang whack na kasi talaga yung kay Stevie talaga. Whack! Oo. Whack. Tsaka parang siya, parang medyo na-downers na si girl. Yeah. Unlike si Charlie na parang ganun. Di ba live naman to ni Ray sa channel naman ni Ray. Masasila. Pero napaka-tahimik. Alam mo, mas nga ngayon. Lady, yung mga dalawang live stream, lalo na yung nakaraan, napakakalmado at napaka-babe ko. Lalo na kasi sa channel ko pa nung nakaraan ang bilis lang namin nag-live noon. Mas kalmado tayo ngayon nagla-live na. Hindi na, kumpara mo ng Save the Date. Diba napaka-chaotic talaga. Oo, chaotic talaga yun. Maganda nga yun. Di mo kaya parang lungkot-lungkot ka nga ng Princess and the Fangirl. Kasi sabi ko, hindi masyadong kalog. Hindi masyadong True. Wala kasi masyadong nagtatanong. Si Charm lang yata yung nag-comment doon. Ayan na yung mga Bahala na kung may dadagdag kami. Siguro sa mga videos na lang namin. Si Richard, pagbo-Booktube channel na rin namin to. Maraming fans yan. At least walang sa comment section. Oo. Last time, no? Saya rin. Yun pala yun kasi. Di rin din namin pero no pressure, pero maasa talaga kami. Maasa kami. We'll see. Okay, so meron pa tayong idadagdag. Ganun para meron na ring live kay Rich. Okay, it will be in Recharge with Books channel. Ganun. Di ba? Kasi parang halos lahat sa akin, okay lang naman sa akin kasi sa akin napupunta yung watch time. Sa akin napupunta yung Well, anyway, that is it. Wala na yata nag-comment dito. So, ayun. So, before we end, I think let's have first the ano ba yun, July, August? Wait, may humahabol. Meron pala. Humahabol. Meron. Mga humahabol. Book competition, yes. Beckett naman. Ito na yung sign, Richard. Okay naman, Booktube na. May channel na, walang video, wala pang video. Yeah. Pag talaga pumunta ako dyan sa gagawa tayo ng collab. Yung alam ko na yung parang kay Ian Reads, yung yung Whisper Challenge. That's why yung trademark, yung tanda ko sa'yo, tawang-tawa ako, pinapanood ko yun, yung the basic. Tapos yun, nood na ako. Tapos Philborg's memes. Okay, so wala na. Okay. Wala na. So August BOTM. So it's going to be actually nasa video na siya ni Ray sa isang video. Pero ayan, attachments by Rainbow Rowell. So wala lang, naisip ko lang kasi we have a little something na hinahain for August. Yeah. May surprise ulit kami with our August. Papahinga muna tong si Rich. Babalik din namin. Baka sa next release ni naman, Morgan Matson. Kasi Matson na naman. Baka maghanap na tayo. Baka may ibang author naman. Baka mag-RRP na tayo. Game ako sa RRP. Wow. Meron na akong Dragon Pearl. Meron kayong Dragon Pearl. Kasi gusto ko talaga basahin yung Dragon Pearl. Gusto ko talaga magkaroon. Meron ba kayong source? Ayoko ng online na. Gusto ko yung physical store art. Kaya pakiramdam ko talagang matagal pa kasi, like, I want to read Dragon Pearl by Yoon Holly, and then if I like it, I'll recommend it to Mark Lee. Kapilido pa sila. Oo nga kaya nga Alam mo, naramdaman ko nga sabi ko, ay nako,
Sabi ko na hindi to magiging standalone lang eh. Naramdaman ko na eh. Kaya nung una para sa ko, yun ba yung unahin ko? Ang inuna ko yung Arusha eh. May Arusha. I have the second book na. Meron ka na ba Arusha? Ayan, Arusha. Arusha. Meron, pero naiwan ko sa tubo. Charan! Arusha and the Song of Death. So this book is written by Roshni Chokshi. Charan! So hello, yeah guys, ito our live show. Masaya mo, Louie. Ganyan talaga pag birthday ni Mark Lee. Naka-holiday kapag birthday ni Mark Lee. Mark Lee holiday. Sorry, meron ka na bang RRP? Tinitingnan ko talaga yung shelves sa likod. Meron akong Ricky Jordan. Wala pa. Yung mga Arusha, wala pa akong mga ganyan. Yeah. Heroes of Olympus pa lang naman ako. Saka, pero yung RRP wala pa. Tinitingnan ko din yung So card yun, ko. we have a little something on August. So yeah, abangan nyo yan. Abangan nyo yung mga susunod May namin. Dragon Pearl, gusto ni Charm. So alam na, ililinya natin yan for our book of the month. Anong bago? Tagal sa 3 taon. Siyempre, nagmana ako sa idolo ko, si Jessie the Reader. Pero, Booktube shoutouts tong video natin. Mga libreng mga shoutouts sa mga yan. Ilan na rin tayo. Yung ibang mga hindi naman super active pero shoutout pa din natin kasi bahagi yan ng kasaysayan. Those are facts. Yeah. These are... Okay. So anyway, so wala naman na tayong madadagdag. Any final thoughts? Wala naman na. Done. Okay, so again, thank you to Richard because tinanggap pa rin yung namin, yung invitation namin for this live for the second time. Thank you so much. And of course, Louis. So before we end our live, mag-plug lang tayo ng mga social media accounts natin. So let's start with Louis. Okay, so my YouTube channel is Louisity, so that's youtube.com/Louisity. Instagram and Twitter, Louisity_524. And Kumu, Louisity. So, yeah. Drop virtual gifts if I'm on live. Pero, pero baka hindi na medyo nagbo-bookish videos pa ako and every now and then I will have non-bookish videos. So, alam niyo na yan. Alam na. And for me, it's on Instagram, it's Bibliophilic Richard. On Twitter, it's Bibliochard. I think that's all for now. I know they're trying to convince me to have YouTube, but I already have and I don't have videos yet. We'll see in the future. Also, I'm excited for Morgan Matson's next book, which will be coming out probably next year. In-announce na yung title na The Firefly Summer. So I wonder paano nila i-connect na naman. But that's all for now. Thank you. Thank you guys again for inviting me for the second time. Yes. Feeling ko may third time. Parang, pakiramdam ko may 1,000th time. Yeah. So, okay. So, akin naman, it is Instagram, Ray Reads. And then, Ray the Reader for Instagram. Twitter is Ray Reads. And of course, here in my channel, Ray Reads PH. So before we end, let's have a photo. So, sino ang walang copy? So, okay. So, 1, 2. Teka. Ay, nagkuha ka na. Sapa. 1. Ay, yung angulo pa. Hindi ko maintindihan yung angulo. Sige, wait. Ang gulo ko. Sige. Wait lang. Okay, wait lang po. Okay, 1, 2. Okay. So, check ko lang kung gumana. Okay. So again, guys, thank you all for watching. And again, for our August pick, it is Attachments by Rainbow Rowell. Again, thank you, Richard. Thank you, Louise. So that's it for our live discussion for Take Me Home Tonight by Morgan Matson. So, and let's take ourselves home tonight. Yes. Have a good night, everyone. Thank you.
Bye.